Sang katerbang tarpoli ng mga kandidato ang naiwan ng nagdaang barangay at SK election sa elections, Angela. Hmm, kaya naman, naisipan ng isang organisasyon na i-recycle ito at gawing paso o oh, tarpots. Tarpots. Hmm, para bigyan na mukha ang balita, Mobile Journal, Ivan Taringke. Ngayong tapos na ang barangay at sangguniang kabataan elections. Ano na nga ba ang pwede maging silbi ng sandamakmak na tarpaulins na naiwan. Hindi na bago na tuwing eleksyon, kalat ang mga tarpaulin ng mga politiko. Kaya ang iba, pagkatapos ng eleksyon, ay nire-recycle ang mga tarpaulins para maging iba't ibang produkto. 2022 pa nang maisipan ng Kids Who Farm Organization na gawing mga paso o tarpots ang tarpaulins na ginamit sa eleksyon. Kaya matapos ang BSKE, ay dumami ulit ang donation na tarpaulin sa kanila. Iba't ibang klase ng halaman ang pwedeng maitanim sa mga tar pots at isa na nga dyan ay ang sibuyas. Maganda din daw itong alternative sa tradisyonal na pagtatanim sa lupa dahil nga pwedeng pwede kahit sa likod lang ng bahay. as an alternative for the plots, we can use the tar pots so we can use the tar pots um, sa ating mga rooftops and also different areas that doesn't require bigger land area. Nagbibigay din ng training ang kanilang organization sa mga taong gustong gumawa ng sarili nilang star pots. Ang kanilang proyektong ito ay nakatulong sa mga komunidad na nagkaroon noong pandemic ng kakulangan sa si pagkain. Sa bagay, kung marunong ka magtanim, siguradong hindi ka mawawala ng pinagkukunan ng pagkain. During the height of the pandemic, there are a lot of communities who were food insecure. So aside from doing the DIY tar, tar pots. We teach them how to actually grow their own food. Sana raw sa mga darating na panahon, ang ganitong klaseng tipo ng micro-gardening ay hindi lang maging pinagkukunan ng pagkain ng isang pamilya, kundi ay makapag-generate din ng income para sa mga mahihirap na komunidad. Reuse, reduce, at higit sa lahat, recycle. Tatlong R na dapat tandaan at gawin para makatulong sa kalikasan at iba pang komunidad. Mobile Journal. Ivan Tarinki po hatid ang muka ng balita. Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, eh, simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka uhuli sa mga balitang dapat mong malaman.